Legit to guys na New Balance. Tigas-tigas ng midsole. So, yun, bubungad sa atin itong sapatos na to. So, Nike nyo to, pambata. Yun, medyo malaki na siya, 5.5. So, yung ilalim niya, okay na okay pa. Sigurado, isa to sa mga unang mabibili. Napakagaang. Ito, mga slip-on na pang baby, oh. Napaka-cute. Ang liliit lang. Tingnan nyo kung paano siya magkasya sa palad ko. Ito pa rin yung iba. May unitso pa tayo dito. Tatlo yung ganito namin. Nabili na yung dalawa eh. So, ito, 400 pesos. Magkano na lang yan sa 20%. Ito pala, napakagandang Nike. Blue yung colorway na may nagre-red-red sa likod. So, 499 lang to. Ito naman yung iba. Karamihan dyan guys, slip-on. So, try natin umakyat. Ito medyo malaki na to, 750 na tayo dito pang 3-year-old. Perfect for PE. So, itong fila na to, nandito pa din, 300 na lang. Ito guys, napakaganda nito, Reebok. So, 590 tayo dyan. Reebok. Ito, meron din tayo dito KDG Sport, 420. Ito yung mga sapatos na hindi na sinisintasan. Iniikot-ikot na lang yung guys. Pero napakadali lang yan. Itataas mo lang naman siya. Pag narinig nyo na yung click na yun, pwede na siyang lumuwag ulit. So, ang pag-lock niya, press lang ulit. So, ito yung superstar natin na pang bata. I think kasya to sa mga 6-year-old or 7-year-olds na mga lalaki. 400 tayo dito. Magiging 300 something na lang pag 20% off. Ito, slip-on din. And ito isa to sa mga pinakamagagandang kalidad na nandito. Napaka-elegante ng tindigan nito guys. Puma. Halos hindi siya ginamit ng previous owner nito. So ayan po, lahat ng mga pambata nandito. May plano pa rin kami punuin tong part na to ng mga pambata. Pag nagkaroon ng time na lagyan ulit ng mga ganitong steel matting. Pakita ko din pala tong nasa likod. Kasi babago tayo mabilis. Ito, nandito to nakalagay. Dito sa part na to. So ito yung New Balance natin. Magkano to? 499. Legit to guys na New Balance. Tigas-tigas ng midsole. Napakaganda ng colorway. Napaka-cute nito guys pag sinuot ng mga teenage kids nila. Especially mga girls. Pero yung pinakita ko na din to dati. Running shoes. Medyo mahal pa to. 850 pa to, pero pag 20% off magkano na lang. Ito guys, original tong Adidas. Unang tingin pa lang, unang hawak pa lang, torsion. Ito rin, napaka-cute ng Adidas na to. All black lang and white yung midsole niya. 650 kami dito. Napakagaan kasi yung midsole niya. Ano yun? Yung parang makunat na styro. Tapos ito meron din tayong pang teenage dito na pink. Ganda na colorway. Hindi siya sinisintasan. Yan yung ilalim niya. Tingnan nyo yung mga pattern. Ito pala non-marking din. Ito din pala. May isa pa pala ditong napakagandang yung fila na ultra fit. 690 kami dito. Magkano na lang yan pag discounted. So ito guys, napakagaang nito. Napakagaang. Napakaganda din ang colorway niya. Ito, fuchsia, nagfe-flash, tapos may violet kayo dito sa liner. Parang kakaibang technology yung ginamit dito. So yun guys, salamat sa panonood. Quick recap lang tayo ng mga pambatang shoes natin. Kaya yung mga momshies, yung mga daddies na may mga anak dyan na papasok na next week, para sa inyo to. Para sa inyo po yan lahat. Bukas po, 20% off po lahat ulit tayo dyan. Thank you so much. I never